Hi! Welcome to my first ever review video sa aking channel. I'll just make it as quick as possible. I'll just try to share kung ano ba yung mga items na nabili ko para makumpleto ko tong mini home studio setup ko. If you're interested, just keep on watching. So let's start first with the type of mics na pwede niyong pagpilian. So meron akong tatlo na pwedeng i-share. Una is itong condenser mic, SF666. Second one is BM800, and then the dynamic mic. Simulan natin dito sa mic na to since gamit ko na siya ngayon. Ito yung SF666 condenser mic. Nabili ko siya for 395 pesos ata. Try kong ilagay yung link dun sa description box para pwede niyong bisitahin kung saan mismong shop ko siya binili. Pwede mo itong gamitin pang ASMR kasi sobrang lakas ng pick up niya, as in kahit sobrang layo, kahit yung tunog ng aircon or tunog ng electric fan talagang nakukuha niya. So try natin. Hello, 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 hello. Super layo ko na din. Tapos pag malapit, ito yung tunog niya. Hello, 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 hello. Try natin siya pang ASMR. Wala kasi akong chips. Meron lang ako is money. Pero try natin. Hindi ko alam kung tutunog to. Ayun nga, down to the negative side naman para sa akin dito sa mic na to is since sobrang lakas ng pick up niya, talagang rinig yung background noise, pati yung kahit yung tunog man lang ng electric fan tsaka ng aircon kapag magre-recording ako. So, hindi siya advisable kung magre-recording ka sa open space. But I will still prefer this mic kasi sa tatlong mic na meron ako, siya yung pinakamura. And ayun nga, since may sound card naman ako, kaya kong timplahin kung ano man yung sound na ilalabas niya dun sa recordings. Pwede na rin to, lalo na kapag beginner. Then, the next one. Okay, so the second one would be the BM800. Ito siya, wait lang. Ito. Na-unboxing ko sana siya kaso naunahan na akong buksan yung package ko nung dumating siya. So, ito siya. Usually, pagka bibili ka sa Shopee or Lazada, nakaset siya with stand or yung sa yung lagayan ng mic. Pero kasi hindi na ako bumili nun kasi meron na akong separate stand na nabili. Try ko din i-post yung link kung saan ko siya nabili. Ito yung box niya nung dumating. Yung BM800. Aside dun sa mic itself, may kasama na siyang shock mount. Ito yun. And then, power cord. Nabili ko siya for... the original price is 399 pesos. But since gumamit ako ng voucher sa Shopee, instead na 399 pesos, naging 359 na lang siya plus may free shipping din. So, nakatipid din ako. And then next, try natin kung ano ba yung sound. O nga pala, unlike pala dun sa SF666, itong BM800 to, hindi lahat ng paligid nung itong mic na to is malakas siya. May specific parang location lang siya kung saan yung mas malakas na part. Hanapin ko lang. So, yung palatandaan ko kasi may BM
BM800 na tatak dito sa harapan niya. Yung nasa likod nun, yun yung mas malakas, which is eto siya. Try natin kapag ano yung sound niya kapag nasa gilid. Hello, hello. Hello, hello. Hello, hello, hello. Di na naririnig. Ayan. So, hindi pa ako bumibili ng pop filter kasi ito naman, meron naman siyang kasamang foam. And yung SF666 ko nga pala, meron etong stand kasi na nabili ko, may kasama na siyang shock mount and then sarili niyang pop filter. To conclude, etong BM800, mas maganda yung labas nung sound. Mas less yung background noise, hindi ganun kalakas yung pick up niya. Hindi lahat ng paligid niya na nakukuha niya yung sound. Perfect to for like recording lang or gusto nyo lang mag-post ng mini cover or kung basta kung kanta lang siya talaga. The last type of mic na meron ako is yung common na ginagamit na natin before, which is the dynamic mic. So, dito siya sa akin, hiniram ko lang siya or pinahiram lang siya sa akin kasi nung unang nabili ko yung sound card, hindi pa ako nakakabili ng mic. So, setup ko lang siya. Wait. Ayan. Ito yung perfect talaga to pang video, okay? Kasi hindi ko rin ma-differentiate kung ano. Ang difference nito dun sa dalawang mic na pinakita ko kanina. So, yung SF666, sobrang lakas ng pickup niya. Yung BM800, may specific, like, hindi siya parang buong mic na nakukuha niya yung sound. And ito naman, ito yung pinakamahina yung pickup. Pero madalas ginagamit ng dynamic mic sa mga live programs, band, kasi yun yung mga events na sobrang lakas ng noise or ng sound sa paligid. So, hindi niya lahat napipick up yun at mas malinaw yung sound na nilalabas niya. Especially kung mas malapit yung mic sa bibig mo mismo. Ayan. This is my voice using condenser microphone SF666 without echo. This is my voice using BM800 without echo. This is my voice using dynamic microphone without echo. This is my voice using condenser microphone SF666 with echo. This is my voice using BM800 with echo. This is my voice using dynamic microphone with echo. And that's it for today. I hope na naintindihan yung mga pinagsasabi ko kanina. Pero kung nagustuhan mo, please don't forget to hit the like button and then subscribe ka na rin.